Hello guys! Welcome back sa aking channel and gusto ko lang magpasalamat dun sa mga nanood ng first video ko. Sobrang na-appreciate ko kayong lahat. So isang DIY video na naman ang i-share ko sa inyo guys, and this time, ang itatransform natin is yung working space ko. So as I've mentioned on my previous vlog na currently I'm on a work from home arrangement, kaya sobrang importante sa akin na magkaroon ng maayos na working space. Ngayon kasi pag nag-work ako, minsan pumupwesto lang ako sa dining area, sa sala namin, minsan dun sa kwarto sa baba. One of the main factors kasi talaga is yung internet connection. Pag nandito na kasi ako sa taas namin, hindi na siya inabot nung wifi namin. So, I discovered na meron pala ng mga mesh na ganyan. So, I ordered one from PLDT and nung dumating siya, in-install ko kaagad. So, yun, goodbye dead spots na talaga dun sa mga area dito sa bahay. So yun, ito, tatransform lang natin yung color nito para mag-match dun sa headboard natin. And then, yung chair, okay naman na siya. May lalagyan na lang tayo ng konting decor dito sa wall. Again, di ko na ulit papatagalin to guys. So, let's do this! Ayan, aayusin ko muna or aalisin lahat ng mga gamit ng table ko para mailabas na natin. Ayan, tatanggalin ko na muna yung stand ng aking table. Dadalhin ko siya sa labas para doon natin siya i-repaint. Ngayon, ang gagawin naman natin is yung floating shelves ko. Nung una, nagtingin ako sa Lazada, sa Shopee, ng mga pre-made na floating shelves. Pero nagkoko siya around 500 to 800. So, I decided na gumawa na lang ako from scratch, kaya mas nakatipid talaga ako. Nung una, very hesitant talaga ako na gumawa from scratch kasi baka kailanganin ko ng mga power tools. Pero thank God, nagawa ko naman siya. Again guys ha, sa paggamit ng barena, make sure mag-ingat tayo, sobrang ingat. Ayan, i-install na natin yung nagawa natin na floating shelves. Inenex ko na yung hanging lamp na binili ko. Parang pendant lamp siya. So, pakita nyo mamaya. Again guys, lahat ng mga binili kong pang decor sa Lazada or sa Shopee ko lang binili. Ilalagay ko na lang sa description box yung mga link ng mga shop. Ako na rin ang nagawa ng wiring para dun sa hanging lamp. Pagka hindi tayo maalam, make sure na magpa-assist tayo dun sa talagang nakakaalam.
2 tayo guys. So, finishing na lang dun sa ilaw and decor na lang. Lalagay na lang tayo ng decor. Then, final review na tayo guys. Thank you guys for watching. Sana nagustuhan nyo ang second DIY video ko na ito. For more video like this, make sure nakasubscribe ka na sa aking YouTube channel and like mo na rin yung Facebook page ko na Michael's Diary PH. Thank you guys!